So guys, na ako diri sa Segovia Avenue. Kuyog ako mga friends. Librehon ko ni CD o usa ka tasa nga coffee. So nasila dia ganda man sila. Chika ra. Guys. So, pilaw ko kuan karon. Coffee sa Segovia. Coffee or release a carbon dioxide. The more bubbles, the more carbon dioxide yung release, the less acidic the coffee is. So kung na kayo mga GERD, mga ba na? Best siya. Pero ato sa office, like show kayo. Sige, ako nang kan. Tilawan ng siphon coffee. Made of Sultan Kudarat Robusta. Yes. Puro siya gisanlag, no? Oo. Pero mas kuan, laisyo, kasanlag. Init pa kayo, drip ko kakuan. Okay, bukal ba kayo mo? Yes. Ako okay na siya, hindi na kayo siya init. Lamisan siya, tilaway gani sa other side sa cup. Later part. Later part. From scratch. Like. Ano sa'yo mong order? This is Colombia Arabica coffee. French press. Ano sa'yo siya pour over? French press. French press per Colombia siya ngayon. Lami. Gusto kitang isayaw ng mapakal. Gusto kita